dyan? Kajun. Bo, Third. Third, okay ka lang dyan? Yeah. Wow, why you talking is that is taking out I talking because I a big boy. Asan si Pau Pau? Ano tawag dito? Kaldero na yan eh. Ano tawag dito? Suso. Soso. Sosong tayo.
Nagtrabaho. Anong tawag sa pagkaganyan? Parang iba kasi yung ano ko eh. Okay. Sa June, ako, paano niyo na ako, light and for niyo na ako. Ako, sasarado ni Paula na naman yung buong Black 5. Yan, kailangan pumunta kayo. Hindi ka uwi. Kanina isang ganito. Starting.